Magkano ang tilapia mo ngayon? 120 lang yan, tatawag po na po. Boy na boy, oh. 120 po ang per kilo. Dito po, 260 po per kilo ng ipon. Idol. Tulingan! Tulingan! 160 po ang per kilo ng tulingan, no? 160 po yan, ang per kilo. Ito pagpa-vlog, oh. Sabi mo. Magkano sap-sap niya, Nay? 50 lang po, kuya. 50 pesos lang po yung tumpukan. Yan, sariwa, oh. Ayan, no? Ito flying fish. Flying fish po, 100 po ang per kilo. Ito naman po yung 50 pesos po tumpukan. Tapos ang tawilis po, ang per kilo po, 100 pesos, no? Tilapiyang Laguna. Tawagin pa pag lumaki, plapla. Ayan po, 80 po ang kilo. Magkano kilo dyan sa pusit? 150,000. 150. 150 po ang per kilo, no? Ayan po. Sariwa po yan. 150 pesos po ang per kilo. Thank you. Per kilo po dito ng mga hipon dito sa Malabon Fish Market. Sabado nga, dapat malawag ko na din. Okay, thank you. Ikot lang ako. So dito po mayroon pong palit po silang ulo ng maya-maya, no? Ayan, 100 pesos po ang per kilo. Yan po yung mga laman niya, oh. 150. Boss may-ari niya, no? Boss Jason Abanid ba yun? Pura-pura. 300 pesos po. Sariwang-sariwang hipon po. Ayan po, malaki. 300 lang. Big size na po yan, no? Tsaka meron pong salenga. 180 po ang per kilo. Tandaan lang yan. Bonbuan, kung tawagin pong isda na ito. Sariwa po yan, laki. Malalaki. Tapos may kabasi rin po, no? 50 pesos po ang presyo ng tumpukan po nila dito. Ayan. Ito po kay ate po, Pansulayaw, no? Meron din pong tinda na bangus. 140 po ang per kilo, no? Lager din po natin siya dito sa Malabon Fish Market, no? Idol, magkano ang tilapia mo ngayon? 120 lang yan, tatawag po na po. Boy na boy, oh. 120 po ang per kilo. Diyan naman kami ng mga... Oo nga, nakita ko yan, no? Sabado ngayon, ah. Maganda, tatawag po. Idol, magkano tulingan mo? 160. 160 po ang per kilo. Ano, parang nakita mo talaga kung paano yun. Sarap lang yun, eh. Oo. Sige, thank you. So, isang magandang umaga po at update po tayo ng mga presyon po dito sa Malabon Fish Market, no? Upang tignan ang kalakaran po ng bentahan po dito ng isda, hipon at ibang klaseng laman dagat. Ganyan po karami po ang namimili ngayon dito sa ating lugar, sa Malabon.
Adan? Ay, boss, level. Bawas ako? 300 lang ipo. Ano? 300 pesos. Busy si ate. Nadabupan mo po. Ito merong bangus po, bangus dagupan, 140 pesos po ang per kilo, no? Eh, meron din pong pusit kalawang, 180 po ang kilo. Idol, busy ka ha? Dito po, 260 po per kilo ng ipon. Idol, Tulingan! Tulingan! 160 po ang per kilo ng tulingan, no? 160 po yan, ang per kilo. Ito pagpa-vlog ko. Tapos meron din po siyang yellow pintuna, no? 200 pesos po. Sabi mo, Sampales! Hoy, balik kayo! Ikot muna ako. Hindi. Dapat matutal ka pag magpa-vlog. Ako magpa-vlog. Yes, 290 po per kilo po ng hipon, no? May mga presyo na po dito sa kanilang mga paninda. Magkano sap-sap niya, Nay? 50 lang po, kuya. Oh, 50 pesos lang po yung tumpukan. Yan, sariwa ko. Ayan, no? Baklan dyan, Sap-sap po, 50 pesos po ang tumpok. Dito, mura dito sa Malabon. Totoo po yan. Yan, malaki! 200 ang kilo. Ano? Yan po yung mga presyo po dito sa kanilang paninda dito sa Malabon Fish Market. Ay, 50 boss! 50 pesos po ang tumpukan, no? Ay, 50 lang, 50! Ito flying fish. Oh, flying fish po, 100 po ang per kilo. Ito naman po yung 50 pesos po tumpukan. Tapos ang tawilis po, ang per kilo po, 100 pesos, no? Tilapiyang Laguna. Tawagin pa pag lumaki, plapla. Ayan po, 80 po ang kilo. 133, 132. Kakaliskis ako. Huwag mo natin. Kaliskis sasang. Oo, baka. Oo naman pa. Magkano kilo dyan sa pusit? 150,000. Oh, 50. 150 po ang per kilo, no? Ayan po. Sariwa po yan. 150 pesos po ang per kilo. Thank you. Wala kang sugpo. Wala yan eh. Nakaraan lang. Sarap pa. Masarap talaga sa Mm. Ilan na?
Yan po ang mga per kilo po dito ng mga hipon dito sa Malabon Fish Market. Limasag, oh. Pasag. Magkano kilo dyan? 200. Oh, 200 pesos po ang kilo ng alimasag. Nagaling daw. Paranaque. Paranaque, Bulungan. 300 po kilo, hipon. Tapos yung mga tumpok po, grabe po dito, no? 50 pesos po, may mabibili na po kayo. Hello, nanay. Hello po. Ay, pala magsusulat na yun. Kanina pa nakita mo. Walang paganing sa sulat. Kaya mo nito sa inyo. Pizza. Teka na lang ito eh. Kahit si Bunso makakalito niya. Sabado nga, dapat malawag sila dito. Hey, thank you. Ikot lang ako. I-tablet niya naman. Shoutout mo sa mga onsiya dyan. Thank you. Di pagi. Oh, yung ganda. Ganun pala, sa cherry. Oo, kaya pumasok ka na sa akin. Sinalay Clarita. Alam ako kung Uy, boss. Lando. Mukhang wala kayong ganong tinda. Boss, wala ko. Dito kayo ngayon sa loob. Bukas may uli, di ba? Oo nga eh. Sabado, di ba? Wala, inaaraw-araw na sila eh. Kahit nga hapon, pumunta ka ng hapon. Oo. Sa hapon meron din. Pero bukas naman siguro, no? Pagbibigyan kayo niyan. Ano kita makapit? Nanay mo. Ay! Merong araw na nila, no? Okay, thank you. Magkano kilo dito, boss? Boss, magkano kilo? 160 rin po ang kilo ng tulingan. Maganda, oh. Hindi na lang daw, Ken. Boss, ba't mo ngayon ako maya-maya? So dito po mayroon pong palit po silang ulo ng maya-maya, no? Ayan, 100 pesos po ang per kilo. Yan po yung mga laman niya, oh. 150? Boss, may-ari niya, no? Boss Jason Abanid ba yun? Yo, shoutout. Ito, Boss Jason Abanid ba yun? Shoutout nga pala na ito yung mga kamag-anak sa Mindanao, yung mga bayon. Eh, buti mo, ano mo, tita mo nun. Makapanood ka talaga niyan doon.
Nakikita na siya din sa TV. Kapag ako mga lost din doon, kaya yun, sabi na. Magbayaw yan pa na. Magbayaw. Sige boss, thank you. So, ang sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market, no. Lahat po sila ay mga nasa gilid po dahil may clearing operation po uli ang Malabon MCAT. No? Shoutout sa iyo, idol. Baka mananawagan ka, meron kang ano naman, yung pamilya. Sabihin mo na dito. Ano lang, sa may mga bagay na wala na yun. Tagapataan. Yeah, thank you. Salamat. Kwenta lang. Kwenta lang. So kahit nasa gilid po sila ng Malabon Fishport, no, marami pa rin punta ang mga namimili po dito na mga kababayan po natin dahil sa mababang presyo po ng kanilang paninda po dito sa Malabon Fish Market. Kay John, ipon, mura-mura. 300 pesos po. Sariwang-sariwang hipon po. Ayan po, malaki. 300 lang. Big size na po yan, no. Tsaka meron pong salenga, 180 po ang per kilo. Yan, may mga presyo na po. Ayan ang mga price. So ano pa ginagawa ninyo sa bahay? Pumunta na po kayo dito sa Malabon Fish Market at marami po kayong mabibili mga murang isda at hipon, pusit. At dito lang po yan sa Malabon. Alright, so dito tayo sa maraming isdang tumpukan. Kano tulingan, boss? 160 pong kilo. 160 po ang per kilo ng tulingan. Dito 100, no? Yellowfin. 180. 180 po ang per kilo ng yellowfin tuna. Thank you, boss. Yan, mga tumpukan po. Nay, magkano tumpukan? 50 pesos lang po. Ang dami na, oh. Yung madami, isandaan yung pusit. Ayun. Idol, mukhang marami ka pambenta ngayon, ah. 50 lang, 50. Anong gawa? So, grabe po ang tumpukan dito ngayon sa Malabon Fish Market, no? Ayan po yung mga paninda po nila, halagang 50 pesos po at 100 pesos. 50 lang, 50. Ganun Ayan, po. 50 po, oh. Tapos meron pa rin po sa ilalim na nakatago, ayan, oh. Oo, nakatago sa ilalim. 50 pesos lang po yan na mabibili nyo po dito. Ano pangalan ng kanta ko yan? Boss Lando Explorer. Boss Lando. Oo, 50 lang. Ayan po, oh. Ang laki ng Tandaan lang yan. bonbuan, kung tawagin pong isda na ito. Sariwa po yan, laki. Malalaki. Tapos may kabasi rin po, no? 50 pesos po ang presyo ng tumpukan po nila dito. Oh, 50 lang. Ayan.
Pamprito, pamaki. Gabeta, oh. Tapos pinaramin tumpukan po dito sa Malabon Fish Market. 50 rin yan, boss, no? 50 na, 50. Oh, 50 pesos din po. Oh. yan, mami. 50 lang. So, dagsahan tumpukan to ngayon dito sa Malabon Fish Market. Yan, oh, 40 pesos pa rin po. May tumpukan pa rin po dito. Shout out, idol. Shout out niyo. Baka mananawagan kayo, kaibigan. At makikita tayo sa TV. Kaibigan. Naiya eh. Ayaw niyo pakita yung mukha niyo, pogi. Ayaw talaga, no? So dito po kay ate po Pansulayaw, no? Meron din pong tinda na bangus, 140 po ang per kilo, no? Lager din po natin siya dito sa Malabon Fish Market, no? Mga bangus na pandaing. Busy. Busy po ngayon si ate. Busy. Alay. Sayo. Wala lang. So sa ating mga kababayan, no, maraming salamat po sa masugid yung panonood ng aking pagbablog dito po sa Malabon Fish Market at sa mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Maraming salamat po sa inyong suporta sa aking pagbablog po. So mabuhay po kayo, no? So hanggang dito na lang po at maraming salamat po. Thank you for watching. Goodbye. Bye-bye.